kay Patok. Ngayon naman ay papunta kami ng Pangasinan. Si Boy Patok Doon sa pinsan ko. and si Uncle Bean. Sa San Carlos. So kami na naman uli ni Uncle Bean, Pops Jasper. Dadaanan namin si Eric tsaka si Tanggol. Okay ah. Okay, at ito na, na-pick up na namin yung dalawa. Ayan no. Oh. Si Tanggol, tsaka si Enrico. Ay. Na, yung news namin. Ina mo. Teka, ano ba tayo? Dami mo alam. Mindanao Avenue daw ang tuloy ang ano natin. Alam mo yun na. Siyempre. Dire-diretso yung index mo. Siyempre hindi. Plada oh. Dapat si GJ ang pinagkabit mo yan. Hindi naman totoo yun. Oo, may petrol dito. Tayo na yung mga chattel nga, maharurot. Skyway. Oo, ano ka ba? Hindi naman nag-iilalim yung lahat yung Power Express. Oo, ano ka Manila? Oo. Kaso hindi ko na makakachamba tayo. Kaya parang manik, ito ba makakapit? Oo, ganda ba? Taas yung sakyan natin. Kalala ko, bigyan mo ng tip. Di ba lang? Dapat ibalitin ko tayo. Di ba kami ng pizza? Max, ba ano ba tayo? Pag 30 minutes to, sabi nyo kay Vicky pumunta na. Di ba 2 hours and 30 minutes? 30 minutes na. Alam ko din dito. Tayo, building. May mga dorm dati or something. Diretso na, no? Index saan tayo?
yan. Ang bigat. Sa isa, no? Hindi. Kaya mo. Kaya mo. Pinicturan niya, oh. Siyempre, yan ang navigator namin. Balot, no? So guys, binuksan na nga po yung alak. Kasi hindi sanay sa Yung ano. XO. At halatang hindi marunong mag-inom kasi hindi mabuksan. Ayan mo, akala mo. First time iinom sa ganung alak. Ayan na nga, tinanggal na nga ang selyo. Anong age niya? Yan na nga yun, no? Ayun na. Nadali mo batang bata. Ang ganda ng bote. Patingin niya. Pinilagay ng suka nga yan. Sarap. 10 taon na. Gumraduate na ng high school. Ito nga yung masarap. Ito ang hawak ni Vicky, no? O, ikaw. Hindi nagsisinungaling ebidensya, no? Sa ano yun, nasa display sa ano, Sa- sa repair sheet. Sa ano, sa ano ba? Sa pinakastaas. Ano naman? And now it's all behind us, and we both lay out our lives. But to years to change the way I feel inside. So we play the game now, though it feels the same now. Are you listening to me? Well, now, baby, just be aware of how much I still care. Oh, I need your love. I gave to you my heart and soul. Now I just need to let you know you're part of me that I just can't let go. We have a right to know. We have a right to know. Don't say the morning's come. Don't say the morning's come so soon. Must stand this way. So much fear is hard to lose. Love is everywhere. I know it is. Such moments I wish I could feel. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand the one that you love, loves you in so many ways. Here comes the night when there's still a chance that love can find me. I'll be here, crossing my finger, waiting for nothing at all. I'm someone that I can be sure will catch me if I should fall. So
Why you always in the mood? Fuck around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Ito, habang kumakain ng dalawa. Baya. Yeah, pre. Pre. Susunod pananali. Ay, salamat po. Unang marami sa inyo. Balik tayo